Sabi sa Pardo ng Happy Day, oh, palit niyo tempura dito sa Pardo. So, katong ganahan nga mo hapit dire sa Pardo, dito kailang tempura dire. Sana wala to, wala. Masubra na eh. Kailan ko? Mag-30. Mag-30 na pala ito. Pansin ko, oh. Right. Sige. Cheese. 40. 25. Julan. Si Jumak para buat si Jumak. Nani sa Pardo. Naritik niya Pardo sa unahan sa bahan dito ang gagsigat. Nalagrihan. Pandre, hindot yun lang ang pandre. Tempura. Saksaku ang nawat nito dito yan. Hindi naman yung lagi rin na mapit ng palito. Tempura. Hanggang second. Tempura balon. Ang pangalan sa yan. Tinda. Ini si Jebet Joboking. So hapit na naluto kayo mga ito na meron. So hapit na minaman guys. Tempura. Katong ganahan mo hapit dire og uli mo south. So dala pitaran ning tempura balot ni sukit dire sa Pardo. Kilawin nyo kay nindot kay ilang tempura dire og balot. Ilang available dire ni muta gabi. Adlaw gabi nilang display dire. Ito na mi, kaya mana na ni palit. Tuwing tunaga na mi. Shout out, uy! Shout out! Yeah, go! Okay! So, pauli na mi guys, Paranaga! Bye-bye!